What's up mga kachongs? Magandang araw po sa ating lahat. So, kumusta po kayo mga kachongs? So, medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload ng ating video dito sa aking YouTube channel mga kachongs. So, sana po stay safe po kayo dyan at stay healthy mga kachongs para iwas po tayo sa COVID-19. So, ngayong ito aking bagong video na aking ina-upload mga kachongs ay tuturuan ko po kayo kung paano natin isa-set up yung ating BM800 condenser microphone, tsaka yung ating V8 sound card, tsaka yung ating mixer, no? Ito ating Yamaha F4 USB mixer mga chongs. So ito aking mixer mga chongs, medyo luma na pero okay pa naman siya gamitin para sa ating recording. So ang kagandahan kasi dito mga chongs, pag gumamit tayo ng mixer, kasi yung ating BM800 condenser mic, dito natin siya i-connect sa ating mixer. Ang ating BM800 mga chongs, dito natin siya i-connect sa ating mixer. Kasi ang kaganda kasi sa mixer mga chongs, marami siyang effects mga chongs, no? Meron siya, mas ma-adjust mo talaga yung voice ng yung effect ng ating microphone mga chongs para mas maganda yung ating tinig pakinggan mga chongs, no? So kaibahan nito sa ating V8 sound card mga chongs, wala siyang masyadong effect, no? So mas maganda talaga mga chongs yung gagamitin natin para sa ating recording. Kapag gumamit po tayo ng condenser mic, itong mixer yung ating gagamitin. So ngayon mga chongs, tuturuan ko po kayo kung paano natin ito i-set up mga chongs. Una-una, gamit natin itong audio jack mga chongs. So kibali dito natin yung i-connect yung output nito, yung ating mixer. So dito na to siya mga chongs, nakabit dito sa dynamic mic. Ayan. Okay. So kung sa cellphone kayo magla-live mga chongs, or sa cellphone kayo magre-recording, so ang kailangan natin mga chongs ay itong charger. So kailangan mga chongs, meron po tayong charger na gagamitin para gumana yung ating V8 sound card. Pero kung sa laptop or desktop kayo magla-live mga chongs o magre-recording, yung ating gagamitin na itong USB cable mga chongs. So ito-connect lang siya dito sa charging. Yan yung ating cable. Tsaka ito yung ating i-connect sa ating laptop or desktop. So sa ngayon mga chongs, dahil sa cellphone tayo magre-record or magre-live, so yung ating gagamitin ay charging. So i-connect natin siya. Ayan. So ikabit natin siya dito sa charging port mga chongs, sa ating sa ating V8 sound card. So ayan, umandar na siya. Pagkatapos yan mga chongs, i-connect na natin yung ating cable ng ating BM800. So dito natin siya i-connect mga chongs, dito sa line 1. So ayan. So ayan mga chongs. So naka-connect na yung ating BM800 condenser mic. So pagkatapos yung mga chongs, para magko-connect yung ating mixer dito sa sound card, so kailangan natin ng audio cable mga chongs para mag-connect yung ating mixer dito sa ating sound card. So ikakabit lang natin siya dito mga chongs. Yan. Tsaka dito. Tapos mga chongs, at itong ating dito naman natin siya ikakabit sa ating main. So kailangan pala mga chongs, gumamit po tayo ng ito, yung jack niya mga chongs, para mag-connect yung ating audio cable mga chongs, yung ating connector. So yan. So dito natin siya ikakabit sa ating main ng ating mixer. So dito siya maglalabas ng output ng ating condenser mic. So ayan, ikakabit natin to. So ayan mga chongs, nakakabit na yung ating connector.
para sa ating mixer tsaka papunta dito sa ating sound card. So ngayon naman mga ka-chongs, para makapag-live tayo ay siyempre kailangan po natin ng cable mga ka-chongs, isang cable para maka-connect yung ating para mag-connect yung ating mixer tsaka yung sound card natin sa ating pagla-live stream. So ito mga ka-chongs, ikabit lang natin dito sa ating ikabit natin siya dito sa ating live mga chongs dito. Meron tayo yung ditong live 1 or live 2. So kahit saan yan mga chongs, pipili lang kayo kung saan nyo ikakabit yung cable nyo. So syempre pwede dito sa live 1, pwede dito sa live 2. So sa akin mga chongs, dito lang ako sa live 1. Ikabit nyo itong cable natin, tsaka i-connect po natin sa ating audio jack ng ating cellphone. So ayan mga chongs, i-connect lang natin. So yan mga chongs, pag nakabit nyo na ito mga chongs sa inyong cellphone, pwede na po kayo makapag-live, no? Pwede na po kayo makapag-live, makapag-record ng anong gusto nyo i-record mga chongs. So ngayon, ito naman mga chongs, kung gusto nyo mag-karaoke mga chongs or gusto nyo mag-sound recording, so kailangan natin ng isang cellphone para magkaroon po tayo ng background na yung ating video mga chongs o yung ating live streaming or para magkapag-karaoke tayo. So kailangan naman natin mga chongs ng isang cable. So ito mga chongs, ikabit natin siya dito sa yung ating ito. Ikabit natin siya dito sa accompany instrumental. Ito mga chongs. Dito natin siya ikabit sa ating accompany instrumental. Ayan. Katapos yung mga chongs, ikakabit nyo lang siya pa din dito sa jack ng cellphone nyo mga chongs. Yan. So dyan kayo magpe-play ng music or mag-open po kayo ng YouTube para mag-karaoke kayo. So para makapag-recording po kayo mga chongs. So ayan. So ayan mga chongs, para mas marinig po yung ating recording mga chongs, ay kailangan talaga natin mayroon po tayong headset. So ayan mga chongs. So yung ating headset mga chongs, ikakabit lang natin siya dito sa ating dito mga chongs, port ng headset. So ayan, dito lang natin siya ikakabit. So ayan mga chongs. So ayan mga chongs, kumpleto na po yung ating setup po ng ating recording of live streaming mga chongs. Okay na po yan, ready to record na po yung mga chongs at ready to live streaming na po yan. So yan mga chongs, maraming salamat sa inyong panonood sa aking setup ng aking sa ating BM800 condenser mic, tsaka yung ating mixer, tsaka yung ating sound card. So maraming salamat mga chongs, and have a nice day and see you to my next vlog. God bless.